series lessons from the book of Hebrews. At sa part na ito ay ating babasahin ang teksto mula sa Hebrews chapter 1, verse 4 tayo pagsimula. Basta natin ang verse 1 and 3. So tayo ay sa verse 4 pagsimula. Ating babasahin hanggang verse 14 siguro. Having become so much better than the angels, as he has by inheritance obtained a more excellent name than they. For to which of the angels did he ever say, "You are my son, today I have begotten you"? And again, "I will be to him a father, and he shall be to me a son." Verse 6, "But when he again brings the firstborn into the world, he says, 'Let all the angels of God worship him.' And of the angels, he says, 'Who makes his angels spirits and his ministers a flame of fire?' But to the Son, he says, 'Your throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore, God, your God, has anointed you with the oil of gladness more than your companions." Verse 10, "And you, Lord, in the beginning laid the foundation of the earth, and the heavens are the work of your hands. They will perish, but you remain. They will all grow old like a garment. Like a cloak, you will fold them up, and they will be changed. But you are the same, and your years will not fade. But to which of the angels has he ever said, 'Sit at my right hand, till I make your enemies your footstool'? Are they not all ministering spirits, sent forth to minister for those who will inherit salvation?" Natin ang sabi, Amen. Praise God. Tayo mga kapatid. Ang maluling sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Sa umaga nito, ang ating paksa ay tatawagin natin Christ, the superior person, greater than the angels. Sa part 1 na, kita natin ang Diyos ay nangungusap na patuloy sa ating panahon. Sabi ng Apostol Pablo, nangusap siya sa mga magulang sa panahong lumipas sa pamamagitan ng mga propeta, subalit sa huling araw, nangusap siya sa pamamagitan ng anak. So ang Diyos ay nangusap sa ating panahon, sa panahon ng New Testament dispensation, sa pamamagitan ng anak. At ito ay higit na mataas na gawa ng Diyos, at si Kristo ay mas takila kaysa sa mga propeta. At sa umaga nito, ay titingnan natin si Kristo na mas takila kaysa mga anghel. Maaaring mag-isip tayo, bakit kailangan i-compare si Kristo sa mga anghel? Siguro sa ating kalagayan ngayon, sa ating karanasan sa pag-aaral ng Biblia, there is no point in comparing angels to Christ. Maaaring kilala na natin ang Panginoon Hesus bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, so there is no point na sila ay ipaghambing pa. Alam natin ang mga anghel ay mga nilalang at ang Panginoon ang lumala. Para bang pointless yung comparison, di ba? And yet, mga kapatid, sa pinagpadalhan ng sulat na ito, episode of the Hebrews, ito ay medyo masinang bagay. At makikita natin yan sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral. Now, ano ba ang mga anghel? Alam natin ang mga anghel ay mga supernatural beings. Sila ay mga nilalang ng Diyos na mayroong kakayanang higit sa kaya ng pisikal katawan. Sa verse 7 ng chapter 1, nabasa natin kanina,
They are called spirits and flames of fire. Ginawa silang mga espiritu at ang mga tagapaglingkod ng Diyos ay ginawang mga naglalagablag na apoy. Flames of fire. So ito yung mga supernatural beings sa ganung kalagayan ay mas mataas sila sa kalagayan ng ating katawan. Tinawag silang ministering spirits. Sa verse 14, they are ministering spirits sent to minister for those who will inherit salvation. So sila ay mga espiritong tagapaglingkod. So, bagamat ang mga anghel ay mas mataas ang kalagayan kaysa sa ating katawan, subalit ang mga anghel ay mayroong fundamental, sabihin natin, purpose. Sila ay nilikha para maglingkod. Hindi para mamuno, kundi para maglingkod sa tao. Una, sila ay tagapaglingkod ng Diyos. Na huwag natin isipin na dahil tinawag silang ministering spirit, sila ay mga servants natin. Unang-una, hindi sila tagapaglingkod ng tao. Sila ay tagapaglingkod ng Diyos. They are God's ministers. At kung sila ay naglilingkod sa tao, it is only because God commanded them. Naintindihan niyo? Hindi sila magiging sunod-sunuran sa gusto nating mangyari. Hindi sila tagapaglingkod natin, hindi sila servants natin. Sila ay servants of God. At gagawa sila kung ano ang sinasabi ng Diyos. Ngayon, kung meron kang kahilingan at pangangailangan na pasok sa kalooban ng Diyos, then tutulong sila, gagawa sila sa buhay mo. Pero hindi dahil gusto mo, kundi dahil gusto ng Diyos. Intindihan niyo mga kapatid? They are God's servants. Okay? Pangalawa, anong ginagawa nila? Of course, they serve. They do not rule over men. Sila ay maglilingkod. They were not designed to rule over creation. Dinisenyo sila para maglingkod, sumamba sa Panginoon, at maging maging mensahero ng Diyos, magdala ng mensahe mula sa Diyos patungo sa tao. So yun ang basic, yun ang fundamental meaning ng angelos. Okay? Angelos means messenger. Hindi lahat ng mga spirit beings ay bumaba sa lupa. Hindi lahat ay sinusugo. Ang sinusugo ng Diyos mula sa langit patungo sa lupa ay itong tinatawag ng mga messengers or angels. And that's why sa lupa, wala tayong makikitang seraphim, wala tayong makikitang cherub, wala tayong makikitang ibang klaseng nilalang na nasa langit. Ang nakikita sa lupa ay yung tinatawag na anghel. They look like men, may shape sila katulad ng tao. Wala silang pakpak. Ang idea ng mga anghel na may pakpak ay hindi accurate, mga kapatid. Masasabi natin may mga pakpak ang cherubim. Ang cherub ay may pakpak, pero ang messengers ng Diyos ay walang pakpak. Wala tayong mabasa sa record sa Bible na sila Gabriel ay may pakpak. Alright? Now, ano ba? What do they do? They serve, they do not rule. Angels are servants. They provide protection. They give encouragement. They deliver from danger. They strengthen. Maraming pwedeng gawin ng mga anghel ayon sa bagay na ibigay ng Diyos sa kanila. Sabi ng isang talata sa Bible, I think, Psalm 91 verse 11, He shall give His angels charge over you to keep you in all your ways. So pwede ng Diyos magbigay ng instruction sa mga anghel sa buhay mo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga. Now, itong idea na lahat ng tao ay may guardian angel ay hindi natin direkta makikita sa scripture na ang mga tao ay may guardian angel. Pero mababasa natin sa scripture na ang Diyos ay nagpapadala ng anghel upang ingatan ang mga
tagapagmana ng kaligtasan. Pero hindi lahat ng taong lumitaw sa lupa ay may guardian angel. Maaari silang tulungan ng Diyos, maaari ang Diyos magpadala for a reason, pero it's not a rule. It's not a rule. Yun ay exception to the rule. Pero malinaw na ang mga tagapagmana ng kaligtasan ay pinagpapadalhan ng Diyos ng mga anghel. Binabantayan sa daan. Hindi ka mapapahama hanggat hindi ka pa nag-convert. Walang pwedeng gumalaw sa buhay mo dahil tagapagmana ka ng kaligtasan. Amen? Sino sa inyo may ganyang karanasan? Marami ng aksidente, di ba? And yet God saved us for some reason. Marami na disgrasya, ikaw ay saved. Yun pala ikaw, isang araw ay makakanig ng salita ng Diyos. Praise the Lord. And so ganoon ang purpose ng Diyos sa mga bagay, sa mga nilalang na ito. They provide protection, they deliver from harm. Maraming mga servants of God na iniligtas sa panganib. Si Lot ay itinakas ng mga anghel. Sila Peter, sila Pablo, itinakas ng mga anghel. So sila ay gumagawa ayon sa gusto ng Diyos na mangyari. Si Jesus ay in-encourage ng mga anghel sa Gethsemane. Okay? And yet, mga kapatid, maaaring isa ito sa dahilan kung bakit ang mga Hudyo ay mayroong superstition about angels. And maaaring ito ay sabihin natin parang kakaiba sapagkat alam nila na may Diyos na buhay, isa lang ang Diyos, isa lang ang dapat sambahin ng Diyos, walang ibang dapat sambahin. Pero alam mo ba, may superstitions ang mga Hudyo with regards to angels. At ito yung mababasa natin sa binanggit ni Pablo dito sa Colossians. If we're going to read from Colossians, mapapansin niyo bagay nito. Verse 16. So let no one judge you in food or in drink or regarding festival or new moon or Sabbath, which are a shadow of things to come, but the substances of Christ. So, ang kausap dito ni Pablo ay mga Jewish believers. Dati sila nangingili ng Sabbath, dati sila nagse-celebrate ng mga festivals, at pinakita ni Paul na ang reality niyan ay dumating na kay Kristo. Let no one cheat you of your rewards, taking delight in false humility and worship of angels. Worship of angels, intruding into those things which he has not seen, vainly puffed up by his fleshly mind. That's interesting mga kapatid. Mga Hudyo ito, and yet meron silang ganitong, sabihin natin, kostumbre, na meron silang mataas na pag-regards sa mga angels to the point that they are giving obeisance to angels. Sumasamba sa mga angel. Mga tao, marami, sa panahon natin, may mga taong hindi naniniwala sa supernaturals. At yung namang naniniwala sa supernaturals, ay grabe naman. Sobra naman masyadong mataas ang pag-regard sa mga spirit beings to the point na halos ayaw sila ay nagiging sunod-sunuran sa mga spirit beings na gumagawa ng mga bagay na hindi na nila dapat gawin. Alright? Now, gano'n ito ka sabihin natin, established sa mga Hudyo. Hindi natin alam, walang maraming record sa Bible. But I will give you one example. At ang isang example dito ay servant of God. Si John. Mababasa natin sa Book of Revelation, 2 beses siya sumamba sa anghel. At siya ay pinagalitan. Revelation 19, sabi nito sa verse 10, and I fell at his feet to worship him, but he said to me, see that you do not do that. I am your fellow servant, and of your brethren who love the testimony of Jesus. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of the prophecy. So dito ay merong anghel na nangungusap sa kanya, at marahil out of respect doon sa mga nakakamanghang bagay na nakita niya, sumukas ka sa paanan ng anghel. At sabi ng anghel, don't do that. Servant din ako.
Diba? Servant din ako. Now, kung si Lucifer ang kaya niluhuran, tuwa si Lucifer. Ayos, gusto ko sa'yo. Sige pa, duhod pa, daba pa. But a true servant of God will not get the honor na para lang sa Diyos. Pwede natin sila irespeto, pwede natin silang pahalagahan at igalang, but we cannot worship them because worship belongs to God. Hallelujah. Chapter 22 ng Revelation, verse 8. And now I just saw and heard these things, and when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. See? And the servant of God. I fell down to worship. Marami siyang narinig, marami siyang nakita. This is too much. Now, it's understandable kung isang Kristyano ang kanyang sabi natin, lumang kalikasan paminsan-minsan ay dumarating. Sapagkat kahit si Pedro, nung siya ay manghang-mangha sa transfiguration ni Jesus Christ, anong suggestion niya? Panginoon, kung tayo na tayo ng tabernakulo dito. This is a holy place. Sabi niya, pwede tayo magtayo ng tatlong tabernakulo, isa sa iyo, isa kay Moses, isa kay Elias. At sinuway sila ng tinig ng Diyos. So mga Hudyo pala ay superstitious. At sabi rin sa verse 9, then he said to me, see that you do not do that. For I am your fellow servant, and of your brethren the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God. Worship God. Of course, ang mga angels, kapag nagpakita sa tao, ay masasabi natin maluwalhati ang kanilang kalagayan. Kapag ang anghel ay nagpakita sa kanilang kalagayang espiritu, ay maaari tayong masinaw, maaari tayong mamangha, at maaari tayong masyadong humanga sa kanilang ningning. Because angels are beautiful. Si Lucifer, ginawa, he was perfect in beauty nung siya ginawa. Full of wisdom and perfect in beauty. So hindi ka takataka na ang mga anghel kapag sila ay bumaba, kahit si Lot, nang dumalaw ang dalawang lalaki sa Sodom at pumasok, lumukod siya at tinawag niya, my Lord. So he was giving reverence to angels. Previously, bago nangyari yun, si Abraham, yung dalawang anghel na yan ay una nang dumalaw kay Abraham, pero tatlo sila at that time, at si Abraham ay lumuhod din. Pero isa lang ang kanyang in-address, my Lord. So yung pagluhod niya ay hindi naka-address doon sa dalawang anghel na kasama ng Panginoon. Ang kanyang sinamba ay ang Panginoon. So hindi siya guilty of idol worship. Kita niyo mga kapatid. So ito pala ay superstition na apparently ay nag-prevail sa mga Jewish Christians. Isang dahilan kung bakit kailangan i-address ng author ng Book of Hebrews at ipakita na si Jesus ay far greater than angels. At nagsimula siya ngayong mag-quote ng mga scriptures. So, nabalitaan niya ang pressure na ito. Last time, di ba, binanggit ko na sa inyo na mga Jewish Christians na ito ay under pressure no, sa mga kapwa nila Hudyo na gusto silang ibalik sa old way of worshiping God na tapos na sapagat dumating na ang anak ng Diyos at ang spiritual na pagsamba ay nagsimula na sapagat sabi ng Panginoon, darating ang araw at ngayon na ang worshiper sa Ama ay sasamba ng Espiritu. At sila ay binabalik sa traditional way. At ano ang weapon ng kaway? Itong Kristo na ito, hindi yan greater sa mga prophets natin, hindi yan greater sa mga servants of God sa nakalipas. And that's why kailangan niya i-confront ang issue. Now, how is Christ superior to angels? Ito yung bagay na ating dadaanan sa oras umagang ito. How is Christ superior to angels? I will give you 5. Number 1,
Sabi sa verse 4, He obtained a more excellent name. Tumanggap siya ng higit na mataas na pangalan, higit na dakilang pangalan. Na, gusto ko makita natin ang ibig sabihin ng author dito. Sabi sa verse 4, having become so much better than the angels as He has, by inheritance obtained a more excellent name than they. So by inheritance, He obtained a more excellent name. Pag sinabing by inheritance, then ito ay hindi basta-basta dumarating sa isang recipient unless ang recipient ay mayroong sabihin natin, ano tawag dyan? Meron siyang relasyon sa giver. Ang giver ay kanyang ama at ang recipient ay anak. It's a paternal relationship. Sapagkat ang salitang heir ay nagpapahiwatig na ang recipient ay ina-acknowledge as related to the giver. Siya'y anak. Now, anong ibig sabihin ng salitang son? Kapag sinabi natin, tumanggap siya ng more excellent name, pwede tayong tumakbo agad sa pangalang Jesus. And that is true. Sapagkat wala daw mas mataas na pangalan sa langit at sa silong ng langit kaysa sa pangalang Jesus. That is true. Okay? Pero ang pinag-uusapan dito ay hindi pa dumarating sa incarnation, hindi pa dumarating sa the Word becoming flesh. Kaya ang unang ina-address ng author ay doon sa pasimula. Now, the word son, okay, is a name. Not a name in the sense na proper name, kundi name na, ano tawag dito, na ang basic o ang fundamental na meaning ay distinction or reputation. Because yung Greek word na onoma, na ginamit sa salitang name, ang salitang onoma sa Griego ay, ang kahulugan ay reputation. In fact, mga kapatid, bago na uso sa atin ang magbigay ng pangalan ng ano-ano, sa atin hindi na masyadong mahalaga ang pangalan. Ang halaga na lang, ang value na lang ng pangalan ay kung gaano kasarap sa pandinig ng magulang. Pero alam niyo sa lumang tipan, sa lumang mga panahon, when a parent, a father, gives a name, the name has reputation. Alright? Ang kadalasan, ang isang paraan ng pagbibigay ng pangalan sa anak ay kung ang pangalan na ito ay pangalan ng isang ninuno nila. So ang pagbibigay ng pangalan ay pagbibigay ng respeto sa ninuno na minsan nagdala ng pangalan na ito, kaya yung bata ay magdadala ng reputation ng kanyang ninuno. Hindi yun. Pangalawa, nagbibigay ito ng distinction. Kaya ang Diyos kapag nagbigay ng pangalan, mayroong reputation ito. Sabi ng Diyos kay Abraham, Abraham, hindi na Abraham ang pangalan mo. I now call you Abraham. Diba? What's the difference? Ang salitang Abraham, ang ibig sabihin ng Abraham ay maganda, exalted father. Pero ang salitang Abraham ay may mas mataas na kahulugan. It means father of many nations. Nakita niyo yan? So ang pagbibigay ng pangalan ay paglalagay ng reputation at pagbibigay ng distinction doon sa recipient ng pangalan. Kaya nang sabihin dito na tumanggap siya ng higit na mataas na pangalan, ibig sabihin nang siya'y tawaging son, my son, nang siya ay ma-identify as son of God, siya ay inihiwalay, siya ay iseparate sa lahat ng creation. Siya ay son. Naintindihan niyo ibig sabihin, mga kapatid. Now, para lalo pa maging malinaw, ano ang dalawang bagay, dalawang salita na kakabit sa Son of God?
So pag sinabi natin excellent name, we're speaking about Son of God. Now, siguro aware kayo na ang mga angels ay dinescribe din sa Bible as sons of God. Diba? Job chapter 1 verse 6. The sons of God nagkatipon-tipon sa harap ng Diyos at si Satanas ay napabilang. Sumama. Chapter 2, naulit yun. Chapter 38, nang kinakausap ng Diyos sa Abraham, si Job, where were you, Job? Nasaan ka, Job? When the sons of God shouted for joy sa creation. So ang mga angels ay tinatawag din sons of God, but here is the difference. Merong dalawang salita na nagsiset apart kay Jesus as the Son of God. Tingnan natin ang Hebrews chapter 1 ulit. Sabi rito, sa verse 4, "For to which of the angels did he ever say?" Kanino sa mga anghel? Alright, siya ay anak. Pero what is excellent in being Son of God? Sabi rito, kanino sinabi ng Diyos ang ganitong salita, "You are my Son. Today I have begotten you." Meron bang anghel na tinawag ng Diyos sa ganitong paraan? "You are my Son." Now, pansinin niyo kay Pahan. Si Jesus ay tinawag ng Ama na my Son. But the angels, hindi na-address ng Diyos as my sons. Nang binanggit sa Psalm 38, in-address sila as the sons of God. Pero, hindi in-address ang ganitong bagay sa kanino man sa mga anghel, my son. Naintindihan niyo kay Paano? My son. At ang keyword dito ay yung kasunod, "Today I have begotten you." So, itong Son of God, na may son, na anak ng Diyos, ay hindi lang basta son, sapagkat siya ay ipinanganak ng Diyos. Ano kailan? Ang sons of God ay nilikha ng Diyos, pero ang my son ay ipinanganak. What's the difference, mga kapatid? Ang kaibahan ay itong persona na ini-introduce ng author, itong persona na si Kristo ay hindi basta nilalang. The angels, they were created beings, created to serve, pero ang Son ay hindi ipinanganak. Hindi siya nilikha basta. Siya ay lumabas sa Diyos. Okay? Saan natin ito makikita? Basahin natin ang John chapter 8. I want to read John chapter 8 verse 42. Jesus said to them, "If God were your Father, you will love me, because I proceeded forth and came from God. Nor have I come of myself, but He sent me." Now dito may dalawang words na ginamit. I proceeded forth and came from God. Now, ang mga angels, pag dumating sa lupa, ay pwede nilang sabihin, "I came from the throne of God. I came from God. Ako'y sinugo, galing sa throne ng Diyos." Pero hindi nila kayang sabihin, "We proceeded from God." Sapagkat ito ay iba. Intindihan niyo kay paano? Ang sinabing to proceed from God, ito ay nagpapakita na hindi siya nilalang. Siya ay bahagi ng Diyos, isang bahagi ng Diyos na lumabas sa Diyos, pero hindi hiwalay sa Diyos. No wonder ang sabi ni John, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." You see, nang pasimula ay ang salita. Lumitaw ang salita. And then ang salita ay kasama ng Diyos na para bang sila ay side by side. Pero hindi ganun ang ibig sabihin. Sapagkat ang sabi nito, at ang
sabi ng author sa Hebrews 1, He received a more excellent name. Tinawag siya, My Son, today I have begotten you. Now, kailan ipinanganak ng Ama ang kanyang anak? Doon tayo babalik sa John 1:1. In the beginning was the Word. Now, ito ang kaibahan ng Trinity. Kung meron tayong konsepto ng Trinity na ang Ama, ang Anak ay nag-coexist eternally with the Father, now that is Trinitarian concept. Okay? Sapagkat iniisip na nila na kung ang Anak ay may pasimula, then siya ay mas mababa kaysa sa Ama, kasi ang Ama ay walang pasimula. In fact, ang Roman Catholic Church ay na-divide sa konsepto na ito, na ang Anak, sabi ng Vatican, ang Anak ay coexisting eternally with the Father. Ang sabi ng Orthodox Church, ang Anak ay nag-proceed at nagpasimula. May pasimula dahil siya ay nag-proceed out of God. Lumabas mula sa Diyos. At yun ay in-excommunicate ng Vatican, yung konsepto na yun, at ang na-establish ay the Son exists eternally. O exists eternally with the Father. So that is Trinitarian. Pero makita natin sa mensahe na hindi gano'n. Ipinaliwanag ng prophet na ang Anak ay may pasimula. Kailan nagsimula ang Anak? In the beginning. In the beginning was the Word. So, lahat ng anak ay ipinapanganak. Kaya lang sabi ng salita ng hula, I have begotten you. Ipinanganak kita. Hindi siya nag-exist eternally with the Father, coexisting, kundi He was begotten of the Father. Hindi na rin mga kapatid, He was begotten of the Father. But the thing is, kailan siya ipinanganak ng Ama? Siya ipinanganak doon sa pasimula. Kailan lumitaw ang mga anghel? Ang mga anghel ay lumitaw lamang pagkatapos na unang lumitaw ang Anak. Dahil ang kasunod ng John 1, all things were made by Him. By what? By who? By the Word. By the Son. All things were made by Him. Things in heaven, things under the heaven, things on earth. So, lahat ng bagay na nag-exist sa physical dimension at sa spiritual dimension, nilikha sa pamamagitan ng Anak. Hallelujah. Praise God. Pangalawang distinction ng Anak kung bakit superior ang kanyang pangalan. Tuloy natin ang Hebrews. Sabi sa Hebrews, sa verse 5 naman, chapter 1, verse 5, 2 at 8. To which of the angels did He ever say, You are my Son, today I have begotten you? And again, I will be to him a father, and he shall be to me a son. Now, itong dalawang quotation na ito, galing ko sa Old Testament, at dito nagpapakita ng formal, katulad ito ng pagbibigay ng pangalan ng Ama sa isang bagong pangalan. Kinakausap ng magulang ng tatay, tatawagin kita, diba? Tatawagin kita ng Tuhan. And then, pagkatapos niyang tawagin buwan ng bata, kakausapin niya ang mga tao nandun at nakikisaya. Mga kaibigan, ito ang aking anak. Tatawagin ko siya ng Tuhan. So, yung dalawang statement dyan sa verse 5, ay parang ganun. It's like a scenario kung saan ina-address at ipinakikilala ng Ama ang kanyang anak. Sabi niya, I will be to him a father and he shall be to me a son. Kaya hindi yan in-address. Walang anghel in-address na ganyan. Maging si Lucifer ay hindi in-address in such a way. He was perfect in beauty, he was perfect in wisdom, but never na siya hindi pinakilala sa creation ng Diyos at sinabi, that's my son. Pero si Jesus ay in-address ito. At nang si Jesus ay binotis mo sa Jordan River, anong sabi ng Panginoon, ng Ama, ng tinig sa langit? This is my beloved Son. Nang si Jesus ay nag-transfigure doon sa isang mundo, kasamang tatlong saksi, anong sabi ng tinig mula sa langit? This is my beloved Son. You see? Siya ay pinapakilala, siya ay inaangkin, at siya ay pinapakilala na ipinanganak ng Ama. Praise God.
And then sa verse 6, but again, when He brings the firstborn into the world. Ito ang pangalawang distinction ni Jesus, ng Son, ng superior person. Siya ay begotten, pangalawa, siya ay firstborn. Firstborn. Ano ibig sabihin ng firstborn? Panganay. Now, that is how, yun ang ating pinaka-simpleng pagkakahulugan sa salitang firstborn. Now, ang salitang firstborn, prototokos, sa Greek ay prototokos. The word for firstborn or prototokos means first in rank, first in significance. First in rank and significance. So hindi necessarily siya ay panganay mula sa magkakapatid. No, halimbawa, sa Luke chapter 2, tinawag siya the firstborn of Mary. Luke chapter 2 verse 7. Ang panganay ni Maria. Now, si Jesus doon ay panganay in the sense na panganay sa mga sumunod na anak ni Mary. Anak ulit si Mary, so siya ay panganay. Una na lumabas. That's the nature, that yun yung pinaka-common usage. Pero sa ibang talata ng Bible, makikita natin na ang salitang firstborn ay hindi ina-apply lamang sa kapanganakan, kundi sa ranking. Okay? Sa ranking at significance. Halimbawa, Colossians chapter 1. We can read in Colossians chapter 1, sabi nito, chapter 1 verse 15, He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. The firstborn over all creation. Now, kapag ito ay in-apply natin in the same way sa paglikha sa pag-aanak, no? Ibig sabihin, kung may 5 bata, lahat sila ay ipinanganak at yung una, yung tinatawag natin panganay. Na kapag ito ay ginamit natin sa creation at in-apply natin ito sa ganung konsepto, then si Jesus, the Son of God, is firstborn over all creation. So since ang lahat ng sinabing creation ay created, then lalabas na ang Son ay created. Firstborn over all creation. So, magkakaroon ng assumption na siya ay created din. Pero hindi siya created. He was begotten. Hindi niya yun. He was begotten. Now, ang buong creation ay hindi begotten. They are created. Naintindihan ninyo? So Jesus is different. The Son of God was different. He was begotten and the rest were created. Kaya siya ay Son and the rest are creation. My Son, creation. At ang mga angels ay hindi kabilang sa kategorya ng my Son. Ang mga angels ay kabilang sa kategorya ng creation. Praise God! So nakita niyo yung wisdom ng author sa bagay nito, mga kapatid. Now, ituloy ko ang Colossians 1. The firstborn over all creation. Now, as firstborn, si Jesus ay tinawag ng firstborn of creation. Firstborn over all creation. Ibig sabihin, siya ay first in rank. Bago lumitaw ang creation, siya ay unang lumitaw. Intindihan ninyo? At siya ay hindi created, siya ay begotten. Pero wala pang creation, the Son was begotten. Kaya nga sinasabi natin, I think nung Sunday, pinag-aralan ng mga workers, nag-study kami kung paano mag-aral ng scriptures. No? At natas namin ng John 1:1, I think, maalala niyo, sinabi ko sa inyo na meron dalawang beginning ang binabanggit sa scripture. Ang beginning na Genesis 1:1 at ang beginning na John 1:1. Ang beginning na Genesis 1:1 ay ang beginning ng creation. In the beginning, God created the heavens and the earth. Pero ang John 1:1 ay ibang beginning ito. It was the beginning of the Son. The beginning of the Logos, the Word. In the beginning was the Word.
And then pagdating sa kasunod na verse, all things were made by Him. So, nagsimula munang ipanganak ang anak, and then, after na siya ay maipanganak, all things were created. So siya ay firstborn over all creation. Hindi siya among creation, but over all creation. So siya ay first in rank. Mas mataas siya po. That's first. Pangalawa, for by Him all things were created, verse 16, that are in heaven, that are on earth. So yan ulit ang John 1:3. All things that are in heaven, on earth, visible, invisible, physical and spirit beings, whether thrones or dominions or principalities or powers, all things were created through the firstborn and for the firstborn. Intindihan niyo mga kapatid? And then pagdating sa 17, and He is before all things. Siya ay nauna. Ayan, yan ang firstborn. Siya ay nauna sa lahat ng bagay, and He in Him all things consist. Then pagdating sa 18, He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He might have the preeminence. So ang pagiging firstborn in Jesus, sa mata ng Diyos ay may dalawang significance. Firstborn over creation and the firstborn from the dead. Now dito sa firstborn from the dead, ito ay pwede natin ihimig doon sa pag-anak. Yung panganay sa mga magkakapatid. Sapagkat si Jesus ay firstborn from the dead, ibig sabihin, siya ang unang nagtagumpay sa kamatayan. Ibig sabihin, may susunod. Sino? Ang iglesia! Ang mga believers na bagamat kainin ng buod ang kanilang katawan sa araw ng resurrection, sila ay mabangon at susunod sa pangalan. The firstborn from the dead, at tayo ay susunod sa Kanya. Praise God! Hallelujah! So yan ang dahilan kung bakit siya ay tumanggap ng more excellent name. Walang angel na pwedeng pumasok sa ganong kategorya, sa ganong karanasan. Only one person, and that is the Son. Pangalawang purpose, kung bakit si Kristo superior sa mga angels. Number 2 is, sabi ng Panginoon sa verse 6, let all the angels worship. Hebrews chapter 1 verse 6, kung babalikan natin. Sabi rito, when He again brings the firstborn into the world. Now, ito yung incarnation. When He brings the firstborn into the world. Ano yan? Yan ang John 1:14. Ang incarnation, the Word becoming flesh. So nang ang pangalay dinala sa sanglibutan, ano ang instruction ng Diyos? Anong instruction ng Diyos sa mga anghel? Let the angels worship Him. Now, can you imagine mga kapatid? Sasambahin ng mga angels ang isang laman. The Word became flesh. Nanahan katulad natin, nakitulad sa atin, nagbihis ng katawan ng alipin ng isang taong laman katulad natin. And then ang sabi ng Panginoon sa mga angels, you worship Him. You think He is flesh. Ang tingin niyo siya laman, katulad ng mga taong makasalanan. Yes, He became flesh. But He is my Son. Worship Him. At ang mga angels ay walang magagawa, kundi sumunod sa instruction ng Diyos. Kaya every time na sila humarap kay Jesus, angels worship Him. Hallelujah! Praise God! Hindi lang mga angels, even demons, they fall down before Jesus. Legions na nakatira sa isang katawan, pagtungtong ni Jesus doon sa pampang ng Gadarena, ang legions ay tumapa. Hallelujah! Tumapa ang legions at nagbigay ng obeisance sa anak ng Diyos. Praise God. Pero din naman mga angels, pag naharap ng mga demons, awayan! Pingkiyan niya ng mga swords. Di ba?
nang bumaba si Michael, hinarang ng mga demons ng mga prinsipe ng Persia. Pero nang anak ng Diyos ay tumutong sa lupa, dapa sila. Praise God! Angels worship Him. Wala silang magagawa because He is the Son of God. Glory to God. Pangatlong bagay, sabi dito sa verse 7, and to the angel, and of the angels, He says, who makes His angels spirits and His ministers a flame of fire, but to the Son. Okay? So ang mga angels, patungkol sa mga anghel, ano ang kinote ng author? Kinote niya ang isang talata sa Lumang Tipan, kung saan sinabi ang mga anghel ay mga nilalang. So sila ay mga servants. But to the Son, ano ang sabi? Your throne, O God, is forever and ever. The scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. You love righteousness and hated lawlessness. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of gladness more than your companions. Okay? So makikita natin ang pangatlong bagay kung bakit superior si Jesus, siya ay may kaharian. Ang mga demons, ang mga angels ay walang jurisdiction over a kingdom. They are servants. And they serve God day and night. They serve God for eternity, for ages and ages. From the first time na sila nilikha hanggang sa mag-roll of eternity, they will serve God. Ang mga angel na sumira ng kanilang posisyon, bumitaw sa kanilang trabaho, ano sabi? Ay ikinulong at inilaan sa dapat sa judgment of God. Bakit? They are supposed to serve. Kaya ang sabi ni Lucifer, I will be like God. Gusto niya mag-rule sa creation. Kaya siya ay pinapaparusahan. Angels are servants. But the Son has a kingdom. The Son has a kingdom. Your throne, O God, is forever and ever, and your scepter is the scepter of righteousness. So ang anak ay may kaharian. Mamaya titignan natin ang bagay na yan. Ang anak ay may kaharian, at ang sabi sa binasa natin sa una pa lang, siya, pagkatapos niyang hugasan, i-purge ang ating mga kasalanan, umakyat sa langit, sabi sa verse 3 yan, ng chapter 1, umakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng kaluwalhatian. So ang anak ay may trabahong ginawa sa lupa ayon sa plano ng Diyos, pero pagkatapos niyang maganap ang kanyang trabaho, ang anak ay nagpahinga, lumuko. Ang Diyos, lumikha ng lahat ng bagay. 6 days nilikha niya. And on the 7th day, anong sabi? God rested. But we have no record in Scripture na mga anghel ay binigyan ng Panginoon ng privilege. Okay, pagod na kayo, magpahinga naman kayo. No! They will serve God for eternity. Because they are servants. They are servants and they will serve, they will minister sa harap ng Diyos at sa mga anak ng Diyos, and yan ang magpapatuloy for all eternity. Pero ang mga anak ng Diyos ay maghahari kasama ng Diyos. That's the difference. So ang anak ay may kaharian. May trono, may sentro, may kaharian. Ang mga angels ay wala. Panglima ay ito. He is by nature God. Obvious na yan. And then, gusto ko lang bigyan ng pansin natin. He is by nature God. Anong sabi ng mga quotations na ginamit ng author? Sabi dito sa verse 8, to the Son, He says, your throne, O God, is forever. So the Son was addressed as God. And then pagdating sa verse 10, the Son was addressed as Lord. So pagkatapos tawagin God, your throne, O God, pagdating sa verse 10, and you, Lord, in the beginning, laid the foundation of the earth, and the heavens are the work of your hands.
They will perish, but you remain. They will grow old like grass. So ang address na God at ang address na Lord ay hindi ibinigay sa sino mang ito. Hindi ibinigay sa kanino mang ito. It is reserved for the Son. Kung titignan natin ang Psalm 45, gusto kong puntahan natin sandali ang Psalm 45. At pakita ko lang sa inyo itong pinagkuhangan ng quotation niya ng author. Sabi rito sa Psalm 45. Kung mapapansin nyo, ang awit chapter 45 is it is a song of love. Sabi doon sa title sa taas. It is a song of love. Ito yung inawit ng mga sons of Korah at ina-address ito para sa hari. Originally para sa hari ng Israel. Pero ang inspiration ay galing sa Diyos. And so ang inspiration ay mayroong prophecy. Mayroong messianic prophecy na nakapaloob sa awit. Kaya pag ito binasa, pag ito inawit sa panahon ni David, well, una ito talaga naka-address sa hari ng Israel, which was si David yun sa panahon mo. And yet, ang mga term words ay lumalabas doon sa tao at uma-address sa isang persona na mas nakila kaysa kay David. At tingnan niyo, my heart is overflowing with a good thing. I recite my composition concerning the king. My tongue is the pen of a ready writer. You are fairer than the sons of men. Grace is poured upon your lips, therefore God has blessed you forever. So, in-address ang hari. Although pagdating sa ating Bible, it appears na nakakapitalize ang king, so parang diretso na nakapukoy kay Jesus. Pero alisin natin yung mga additional na yun. Makikita natin, it's about an earthly king. Ang hari sa Israel. You are fairer than the sons of men. Grace is poured upon your lips. Therefore God has blessed you forever. Give your sword upon your thigh, O mighty one. Now, ang salitang mighty one ay Gibor. El Gibor. Mighty one. Okay? Ang Diyos ay tinawag na the mighty one of Israel. Si El Gibor. Dito ay in-address ang hari as Gibor. With your glory and your majesty. And in your majesty, ride prosperously because of truth, humility, and righteousness. And your right hand shall teach you awesome things. Your arrows are sharp in the heart of the king's enemies, and peoples fall under you. So ito, pinapakita ang mga pagkatagumpay ng hari. Pagdating sa verse 6, bigla itong nag-jump. Your throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. You love righteousness and hate wickedness. Therefore, pagdating dito, makikita niyo na bumalik doon sa hari. Therefore, God, your God, has anointed you. Si David ay pinahiran. With the oil of gladness more than your companions. Ang mga kapatid niya. All your garments are scented with myrrh and aloes and cassia out of the ivory palaces by which they have made you glad. King's daughters are among your honorable women. At your right hand stands the queen in gold from Ophir. Okay, so makikita natin na yung pag-address sa hari ng Israel kay Hari David at yung pag-address sa hari ng Israel, the Lord, the God of Israel, ay nagbiblend doon sa awit. Nagbiblend doon sa awit. And that's why nang ito ay mabasa later on ng mga sabihin natin ng mga rabbis at ng mga scribes, nakita nila ang messianic prophecies sa loob ng awit. Kaya pag binasa natin ito ngayon, tinitingnan na lang natin diretso ay si Jesus Christ, ang hari, the mighty one. Now, mapapansin niyo yung God. Therefore, God, your God, has anointed you. Pag sinabing, saan namin isang verse dito sa bandang taas. Verse 6, your throne, O God. Now, ang salitang God ay from the Hebrew word Elohim. And Elohim also means mighty ones. Katulad yan ng Gibor. Elohim means the mighty ones.
Sa ibang talata, ang salitang mighty ones ay tinranslate as judges of the earth. Okay? Ang mga makapangyarihan sa lupa ay tinawag na mighty ones. At ang Hebrew word doon ay Elohim. Ang mga Elohim sa lupa, the mighty ones. Pero kapag ito in-address sa Diyos, alam natin ang Elohim ay tumutukoy sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Alright? Kaya nang si Jesus ay lumakad sa lupa at ang kanyang kilos at ang kanyang aksyon, ang kanyang salita ay may ipinapahayag na isang bagay na itong taong ito, itong Jesus na ito, is more than a man. He is more than a man. Kaya sila nagsimulang magbato. At sabi ni Jesus, bakit niyo ko binabato? Dahil ikaw, pag mga tao, nagtutulungan. Sabi ni Jesus, hindi ba sinabi sa inyong mga kasulatan? At tawagin silang mga anak ng Diyos. O, tawagin silang mga Diyos. Diba? Na dinatnan ang salita. Tapos ngayon, nagagalit kayo na sinasabi kong ako ay anak ng Diyos. You see? Doon natin makikita na si Jesus ay talagang iba sa mga tao. Hindi siya basta tao lang at hindi siya at tulad din ng mga anghel. Bagamat siya ay nasa naman during that time, but the demons know better. At ang mga espiritu na nasa loob ng mga Pharisees, they know better. Those who spirit. Ulang na lang sabihin nila sa mga Pharisees, yan yung anak ng Diyos eh. No, dahil dinadaya nila, sige, patuhin niyo yan. Dahil nagpupunta rin anak ng Diyos. But they know better. Yung lumalakad sa harapan nila ay walang iba kundi Diyos at Panginoon. Amen! Hallelujah! So siya ay by nature, God. Siya ay God, siya ay Lord. Kaya naman siya ay sinasamba ng mga anghel. When the angels worship Jesus, hindi sila sumasamba ng another being, ng another divine person next to God. They are worshiping God. That's it. They are worshiping God. Walang ibang ina-address dito na pagsamba. Walang pangalawang divine being. It's God. So He is by nature God, in-address na Diyos, in-address ng Panginoon. Ay, sapat na yan para ma-realize ng mga Jewish Christians. Talagang iba si Jesus, talagang mataas siya. Hindi siya ordinaryo. Dapat natin siya sa palatid. Panlima, yes. The Son was given to me. So ito ang panglimang dahilan kung bakit superior si Jesus sa mga anghel. The Son was given dominion over the world to come. Saan natin yung mababasa? Sa chapter 2, verse 5. Let's read from verse 5. Natawa ko muna yung verse 1 hanggang 4. Touch natin yan sa Sunday, pero babalikan natin. For He has not put the world to come, of which we speak, in subjection to angels. The world to come. So, ang daigdig na darating. So, ito'y panahong darating, dispensation na darating, mayroong panahong darating pagkatapos ng panahong presente. So, yan ay consistent. Inimula yan ni Jesus in the regeneration to come. The world to come. Okay? So, may panahong darating. Oikumene. From the Greek word oikumene. So, yung daigdig na darating, yung panahong darating, kasunod ng presenteng panahon, ay hindi nilagay sa ilalim ng pamumuno ng mga anghel. Hindi daw inilagay sa ilalim ng pamumuno ng mga anghel. Kanino inilagay? Sa anak. At saan kumuha ng vindication ng author? Pinote niya ang Psalm chapter 8. So pag pinote natin ang Psalm chapter 8, siguro dito na lang natin basahin din. But one testified in a certain place, saying, what is man that you are mindful of him? Or the Son of Man that you take him? Basa niyan sa awit ni David. Sabi niya, kung titingnan ko ang lahat ng gawa ng Panginoon, o kung titingala sa langit at mamasdan ko lahat ng gawa ng Diyos, ano daw ang lumalabas sa kanyang puso? Panginoon, ano ang tao para sa tayo? Ang laki ng iyong gawa. Napakaliit namin sa universe. Ano ba ang tao para mahuli?
para alalahanin mo kami, para ingatan mo kami. Samantalang ang dami mong creation na pwede mong paglaanan ng mas marami. Pero ang tao. Diba? May years ago, tinangaral na natin ito. Diba? What is man that you are mindful? Ang mga angels, napakakami nila na mahulog sa kasalanan, na magkasala. Inabi ng Diyos na reserve sa chains of darkness. Pero mga tao mahulog sa kasalanan, ang Diyos bumaba. At gumawa. At hindi hinayaan mag-slide na tayo sa destruction. Pinigil niya ang judgment. Pinigil niya ang mga bagay na sumisira sa buhay natin. Doon pa lang sa Garden of Eden, gumawa na ang Diyos na pagliligtas. What is man that you are mindful? Okay? Anong sabi nito? You have made him a little lower than the angels. So, mas mababa sa mga that's human, physical. You have crowned him with glory and honor. You set him over the work of the nations. Makikita natin yan sa Genesis 1:26 na nilikha ang tao. Lower than the angels, let us make man. Pero ang sabi ng Diyos, let them have dominion over all creation. So sila'y mas mababa, pero binigyan sila ng honor. They were crowned with glory and honor. Ano yung glory and honor sa Genesis 1? Man is created in image and likeness of God. And then, you have set him over the works of your hand. Binigyan siya ng kapamahalaan sa creation. Ano yan? Let them have dominion. Binigyan tayo ng kapamahalaan. So makikita natin, napakaganda ng plano ng Diyos sa tao. But, itong Psalm chapter 2 na ito, Psalm chapter 2, o Psalm chapter 8 na ito, na kinukot ng author, ay hindi niya in-address sa tao ngayon, kundi in-address niya kay Jesus Christ. Sabi niya rito, balikan ko, Hebrews chapter 2, di ba? Okay, sabi dito sa verse 8, you have put all things in subjection under His feet. For in that He put all in subjection under Him, He left nothing that is not put under Him. But now, we do not yet see all things put under Him. Nung sabihin daw na inilagay ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang kanan, ibig sabihin, walang itinira. Walang itinira. So siya yung bukod sa ibang prophecy ng Old Testament. Sit at my right hand, sabi ng Psalm 102, sit at my right hand until I make your enemies your footstool. So ang lahat ng kaaway, lahat ng bagay ay inalagay sa paanan ng anak. At sabi rito, walang itinira. Now sa presenteng panahon, hindi pa yan nangyayari. Pero yan ay nakatestigo ng mangyayari. Bakit hindi pa presenteng nangyayari? Dahil ang mga demons ay binigyan pa ng allowance ng Diyos na gumawa sa lupa. Mandaya, magulag, subira ng buhay. So hindi pa nakukumpleto ang prophecy niya. Pero yan ay nakatestigo niya. But we see Jesus. Ito ngayon na napakaganda. We see Jesus who was made a little lower than the angels. So yun yung kanyang exegesis ng Psalm chapter 8. Lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that He by the grace of God should taste death for every one. So ang Psalm chapter 8 ay binala ng author kay Jesus Christ. Ginawa mas mababa sa mga anghel. Philippians chapter 2, at ang iyong alipin nakikulat sa atin. Lower than the angels. Pero nang magawa niya ang kalooban ng Diyos, He was bound in glory. Siya ay niluwalhati, siya ay nabuhay, siya ay niluwalhati, at umakyat sa langit, at lumuklong sa kanan ng kaluwalhatian. Pag sinabing kanan, ito'y tumutukoy sa full authority. Complete authority. Kaya yung sinasabi ng author, walang itinira. Lahat
ay nasa ilalim ng anak ng Diyos. Amen. Sa lumang tipan ay may magandang larawan ng bagay nito. Sino? Joseph. Nakita natin si Joseph, a wise person. At ang Diyos na umusap sa kanya. Marami siyang panaginip at hindi matanggap ng mga kapatid. Hanggang sa isang araw, nagkaroon ng pagkakataon ng mga kapatid. Anong ginawa nila? Balak nilang patayin si Joseph. Pero sa halip, ibinenta. Nakita nila ang mga Ismailites, ibinenta sa mga Ismailites, at pinalabas na nilapa ng lito. At ang kanilang amang si Jacob ay nag-isa. So si Joseph ay ibinenta ng kanyang mga kapatid. At talagang si Jesus ay may prophecy nila. Binenta siya ng kanyang mga kapatid. Diba? Pinagkanulo siya ni Judas for 30 pieces of silver. So binenta si Jesus. Si Jose ay binenta, napunta sa Ehipto, hanggang sa siya ay tumaas sa kalagayan, siya ay sabihin natin na progress, hanggang sa isang araw in-accuse, nakulong. So siya ay nakulong sa kasalanan hindi niya ginawa. At saan siya nasukuan? Doon sa balon ng dungeon ng Ehipto. So yan yung naglalarawan kay Jesus Christ na nag-ako ng ating mga kasalanan. At siya ay namatay at siya ay bumaba sa kulungan ng mga kaluluwa. Pero si Jose, paglipas ng ilang panahon ay tinawag. At sa isang pagkakataon, siya ay nailabas sa kulungan at nang siya ay lumabas sa kulungan, hindi lang siya basta nakalaya. Siya ay dire-diretsyon tumaas hanggang sa siya ay naluglok sa kanan ni Paraon. In one instant, nung umaga, siya ay nasa kulungan at nung pagdating ng gabi, siya ay nasa tabi na ni Paraon. Can you imagine that? Promotion. Di ba? Hindi lang siya nakalaya. Hindi siya nagsimulang malaya at unti-unti nagsitrabaho para umangat. No. By one, sabi natin, significant event. Si Jose, mula sa pagiging preso, ay naging governor. At anong sabi ni Paraon? Ibinigay ang singsing. At sabi sa kanya, suotin mo ang singsing na ito. Ikaw ay matalinong tao. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo. Isuot mo ang singsing na ito. Binibigyan kita ng kapamahalaan sa lahat ng aking kaharian. Ako lang ang hindi mo pwedeng sakutin, pero lahat ng aking nasasakupan ko ay nasa ilalim. Praise God. At yun si Jesus Christ. Namatay siya ng isang araw, alas 3, bandang alas 3 ng hapon, bago lumubog ang araw, siya inilibing. Pero bago sumigat ang araw, sa ikatlong araw, si Jesus Christ ay niluwalhati. Praise God! So mula sa pagiging patay, patungo sa isang kaluwalhatian na higit na mataas kaysa sa lahat ng bagay. At sabi niya, all power in heaven and on earth is given to me. Praise the Lord. Hallelujah. That's why Jesus is superior to angels. Maraming tao takot sa mga anghel. Maraming tao superstitious pagdating sa mga anghel. Isa lang bagay dapat natin galang at sampahin yung mas mataas ng amin. Kasi mga kapatid, when you worship the Son of God, you worship God. When you worship the angels, idolater ka. Idolater ka at ikaw ay in danger of never fire. But when you worship Jesus, you worship. Amen. Bakit? Because Jesus is God. The visible part of God. He is the image of the invisible God. Siya yung parang Diyos na sinasabi natin Espiritu, pero ngayon, siya ay gumawa ng isang katawan, nag-produce ng isang katawan na tinawag na anak, pero siya ay pareho pa rin Diyos. It's the same God. Kaya kapag sinamba mo si Jesus, you are not worshiping another divine person. You are worshiping the same God.
minsan may mga aral na medyo nagiging extreme. In fact, sa end time message, may mga taong nagpapaliwanag na dahil si Jesus ay tao, siya ay tao, at hindi dapat sambahin. Now, that is dangerous, mga kapatid. In fact, narinig ko ito sa bibig ng isang ministro na kapag sinamba mo si Jesus, at siya ay end-time believer, no? End-time message preacher, pag sinamba lang si Jesus, ikaw ay at worshiper. No, hindi natin yan nababasa sa Bible. Maraming lumuhod sa harapan ni Jesus at hindi niya sinabi, Ops, don't worship me. Angels worship Him, demons worship Him, men worship Him. At wala siyang pinagsabihan, don't worship me. Mga babae na buhos ng mga babango sa paanan niya, umiyak sa paanan niya, niyak po sa paanan niya, at lumuha, hinugahan, pinunasan ng buhok ang paanan ng Panginoon. At sabi niya, wala siyang sinabing, huwag niyong gawin niya. Idolatry. Sabi niya, hayaan niyo sila. They're doing good. Diba? That's mystery, mga kapatid. At napakasarap sapagat yan ay hayag na sa akin. Amen. So meron siyang dominion at siya'y maghahari sa panahong darating. Kaya sa millennium, so yun ang panahong darating, nakita na natin yan, the millennial reign, si Kristo ay hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Now, ituloy mo ang chapter 2. Sabi rito sa bandang baba, for it was fitting for Him, for whom are all things, and by whom are all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings. For verse 11, for both He who sanctifies and those who are being sanctified are all of one. For which reason He is not ashamed to call them brethren, saying, I will declare your name to my brethren. In the midst of the assembly I will praise you, I will sing praise to you. And again, I will put my trust in Him. And again, here am I and the children whom God has given me. Inasmuch then as the children have partaken of flesh and blood, He Himself likewise shared in the same, that through death He might destroy him who had the power of death, which is the devil, and release those who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Sino yun? Mga believers. For indeed, He does not give aid to angels, but He does give aid to the seeds of Abraham. Tignan niyo kung ganda mga kapatid. Hindi niya sinakluluhan ang mga anghel. Ang kanyang sinasakluluhan ay ang mga binhi ni Abraham. Children of Abraham by faith. Amen? For in that He Himself has suffered, sabi rito, being tempted, He is able to aid those who are tempted. Praise the Lord. So yan, sa susunod, makikita natin ang kabuuan ng bahaging yan. Sa tulad yan ay tumutukoy sa pangalawang bagay ng superiority ni Kristo. Not over angels, but over other persons. So, sa bahagi ito mga kapatid, nakita natin kung gaano kaganda at kataas ang kalagayan ng Jesus sa ibabaw ng mga. While angels are supernaturals, hindi tayo kailangan matakot sa kanila. Okay? We give them respect. Kung sila'y may mensahe, receive it. Pero we don't worship. Pag merong dumalaw sa inyong anghel at nagdedemand ng pagsamba, demon yan. Okay? Demon spirit yan. Tagalogin ko na nga lang. Demonyo yan. Kumukuha ng karangalan na para lang sa Diyos. Ang mga servants of God, ang mga angels ng Panginoon ay hindi kumuha ng karangalan mula sa inyo na para lang sa Diyos. Dadalaw sila, mayroong salita ng Diyos at ibigay natin ng pagrespeto. Pero hindi natin sila sa salita. Dumalaw ang anghel kay Mary, hindi na kailangan ng pagsama. Dumalaw ang anghel kay Zacarias, hindi na kailangan ng pagsama. Hindi naghanap ng pagsama. Dumalaw ang anghel kay Daniel, hindi nag-require ng pagsama. Pero kapag ang dumalaw ay angel of the Lord, the angel of the Lord, which is God Himself,
Yun yung sinasamba sa Old Testament. Dumalaw kay Abraham, sinamba niya, angel of the Lord. Dumalaw kay Manoah, sinamba nila. Dumalaw kay Gideon, sinamba siya. Dumalaw kay Joshua, sinamba niya. Napansin niyo si Joshua. Nang tumayo yung lalaki sa harapan niya, hindi siya agad lumukod. Sabi niya, away ka ba? Away. Siguro maningning yung lalaki nakatayo sa harapan niya. May sword. Medyo mataas, dahil angel niya. So medyo kakaibang itsura. Pero hindi siya agad lumukod. Bulot siya ng sword. Magkakampi pa tayo o mag-aaway? At ang sabihin ng lalaki, ako'y anghel mula sa throne. Ako'y galing sa presensya. Luhod siya. Sapagkat that time, sabi ng anghel, galing mo ang panyapak mo. Ibig sabihin, ito ay hindi ordinaryong anghel. Ito ay angel of the Lord. Luhod siya. At anong sabi niya? Anong instruction ng ating Panginoon? Meron wisdom ang mga anak. Hindi tayo luhod-luhod kahit kanino na lang. Ngayon, medyo mababa ng kalagayan ng mga tao. Kahit mga bato, niluluhuran na. Kahoy, niluluhuran na. Maitim, mapula, maputi, nakahoy, luhod tayo. Pag sinabi niya, nagpakita mula niya, nasunog yung bahay, pero siya hindi nasunog, luhod tayo. May nagluto ng tinapay sa oven, tapos nang lumabas na sunog, may itsura ang mukha ng tao. Hoy, ang mukha ni Jesus, luhod. Nakita niyo mga tao ngayon, masyadong superstitious. Pero you do not find that in the Bible. Hindi ba makikita sa Old Testament, sa New Testament, we only worship one, God. Yung Diyos na Espiritu, at kayo na inahalan kay Jesus Christ. Hallelujah! May isang man of God na dinalaw ng Panginoon at sabi sa kanya, sumamba ka sa akin, ako sa Jesus ang iyong Panginoon. Sabi niya, ikaw ba talaga Panginoon ko? Nag-alangan pa siya, pwede yan, ipagod pa na. Ikaw ba talaga? Hindi na-realize niya, pero may kaibahan ito. Iba yung corona ng Panginoon ko eh. Sinaway niya at umalis. Yung pala, hindi. So, nakita niyo mga kapatid. Now, lastly, sabi sa Hebrews chapter 2, verse 2, for if the word spoken by angels were steadfast, the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward. Now, of course, ang salita na lumabas sa pamagitan ng anghel ay matatag, sabihin, matibay, at kapag sinuway ito, nagparusa niya. Bakit? Hindi dahil galing sa anghel, kundi dahil yung salita na yun, galing yun sa Diyos. Ang anghel ay sa heaven. How shall we escape? Verse 3, if we neglect so great salvation. Ibig sabihin, mas lalo tayong hindi makakatakas o sa judgment kung ang ating tinatanggihan ngayon ay ang salita, sabi nito, spoken by the Lord. Sino na yung Lord na yun? Si Jesus Christ. Mga anghel na, hindi mo sinasamba, mas mababa kay Jesus. Pero kapag sinuway mo instruction sila, magiging haligi-asin ka. Nangyari yan sa asawa nito. Kaibigan pa kayong parusa ang katapat ng susuway sa salita ng Panginoon. Natanggap niyo ba ang salita ng Panginoon? Ingatan niyo yan. Ingatan niyo yan. Sabi niya, spoken by the Lord, confirmed to us by those who heard Him, and God also bearing witness, both with signs and wonders, with various miracles, gifts of the Holy Spirit, according to His will. Kita niyo ang salita ng Diyos, it is confirmed by God, signs and wonders, miracles, maraming mga vindication ng Panginoon. Kaya hindi niya dapat saway. Hindi niya dapat balik. Kaya sabi sa verse 1 ng Hebrews 2, let us give the more earnest to the things. I tell you, brothers and sisters,
Mananagot tayo sa mga salita ng Diyos. Kung may dumalo na ang Diyos sa iyo, at may salita na galing sa Diyos, pwede kang parusahan. Dahil yun ay salita ng Diyos. Manalo tayong tatanggap ng judgment kung ang salita ng Diyos na magpapagawa. Now remember, in all times, nagsalita ang Diyos through the prophets. Today, nagsasalita ang Diyos by the Son. Ano ibig sabihin ng by the Son? Nasaan ang Son? Ang anak ng Diyos na nasa ating kalagitnaan sa aming Espiritu Santo. Ang anak ng Diyos na nasa ating kalagitnaan sa anyong ng salita ng Diyos. Hindi natin matatakasan ng anak. Nasa atin siya sa pamagitan ng salita. Nasa atin siya sa pamagitan ng Espiritu. Nasa atin siya na vindicated ng mga signs and wonders. Paano mo sasabayin yan? Paano mo babaliwalayin yan? Anong advice ng author? Give the more earnest heed. Take heed. And I realize mga kapatid, yung salitang give the more earnest heed, diyan sa verse 1 chapter 2, ang ibig sabihin, devote special attention. Give special attention to the Word of God. Amen. Gawin mo special ang salita ng Diyos sa buhay. Ano bang ibig sabihin ng special? Nasa pinakamagandang kalagayan, nasa pinakamaliwanag na bahagi, na laging pinupunasan, laging binabasa, laging tinitingnan. Tingnan niyo kapag special ang TV, nasa sentro ng bahay. Kapag special ang image, nandun sa altar. Kapag special ang damit, nandun sa pinakamagandang lugar sa aparador. Pag special ang plato, nandun sa eskaparate naka-display. Pag special ang sapatos, wala sa labas. Nandun sa loob, sa cabinet. Pag special ang salita, hindi natin yan. Dinalagay mo yan sa pinakamagandang kalagayan sa buhay mo. Yung lagi mo siya nakikita, yung lagi mo siyang binabasa, yung lagi mo siyang pinapansin, yung lagi mo siyang iniingatan at ibinibigay mo ang lahat ng iyong panahon para sa Kanya. Dahil siya ay special. Hallelujah! At siya ang gusto ng Diyos, maging special ang Kanyang salita sa ating buhay. Bakit? Sabi ni Jesus, the words I speak to you, they are spirit and they are life. Buhay yan para sa iyo. Kalakasan mo yan. Pagtatagumpay mo yan. Yan ang karunungan mo para sa mga problema darating. Hallelujah! Yan ang protection mo laban sa mga lalang na kaaway. Yan ang kagaligan mo pag ikaw ay may sakit. Gawin mo special ang salita ng Diyos. Amen? Amen? Mahal ba ang salita ng Diyos para kapatid? Hallelujah! Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah! Decide mo yung lahat ng kapatid. Hallelujah! Hallelujah! Blessed be the name of the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Itaas natin ang kanyang pangalan ngayon, mga brothers and sisters. Even honor today, He is worthy of praise now. He is greater than the angels. He is the begotten Son. He is the firstborn. Hallelujah. And we shall be like Him. Hallelujah. He is our Savior. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Amen. Naranasan niyo na ang kapangyarihan ng salita ng Panginoon. Pinagaling ang inyong karamdaman.